Hmm? Maparas. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng adobong puti. Ayan mga kapudibis, at meron tayo ditong gulay mga kapudibis. At sawsawan natin patis na may sili at meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Manganta mo kayong Kapampangan. Manganta na po. Oo, kumanta na po. Cheers! Ayan, siyempre, ano yung ano natin, baboy, mayroon tayong bawang. Ito yung SARS sa mga kaputibis. Lagay namin dito. Siyempre, hindi mawawala yung rice. Ayan. Kawan. Patis. Ako may patis. Ayun. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Natin po sarap. Taba. Ano? Susarap. Bawang. Gulay. Singkamas. Maparas. Meron kami sabaw. Mapahali pa. May gulay ka dyan? Yes, meron tayong gulay. Kahit baboy yung ano natin, may gulay pa rin. Sarap lang bawang.
Ayan. Ganito yung napapanood ko Saan? sa TikTok. Sa Korea? Oo, yan. Kaso lang sa kanila, pula yung ano nila, singkamas. Sa akin, Thai green. Sarap. Dami po. Ay, meron tayo ano dito. Hmm? Meron pala tayong talong. Hmm? Sarap. Hmm? Ayan. Ito sa'yo. Hmm. Bawang ka pa. Pangontra sa aswang. Kanya din bawang, oh. Ne? Hati tayo. Tagalin na natin ito, no? Gusto mo ba? Ayoko. Lagyan mo na natin. Ito pa. Ay, yung singkamas natin. Ayaw mo na singkamas? Ayoko. Sige. May bawang yun. Masarap kasi yung singkamas. Fresh. Oo. Masarap talagang kumain kapag may sabaw, no? Ne? Tapos maparas-paras yung kaanan mo.
Okay, magsha-shoutout po tayo. Shoutout po kay Heidi Panganiban, Shoutout po! Elena Quinto, Shoutout! Pangasinan. Salamat po. Chi Perez Better from Butuan City, Agusan del Norte. Shoutout! Rarkan Nia Bolak from Mindanao. Shoutout po! Kay Aisa Datong Buisan from Saudi Arabia. Shoutout po! Gomez YSK, shoutout po sa Family Labastida. Shoutout! Lani Janoras, Chloe Nicole Nicanor Camado. Shoutout po! Josel Yare Cadaro from Cagayan de Oro City. Shoutout! Nenita Marnito from Cavite. Shoutout po! Rosel Yare Cadaro. Shoutout! Regine Cervantes Zavala. Shoutout! Joy G. Yamit from Malabon City. Shoutout po! Rosario Cerebo from Lucena City. Shoutout! Helen Salimbangon from Cebu. Shoutout po! Franklin Nicdao. Shoutout! Casino Marian. Shoutout! Belinda Alayan Quijano from Lucena City. Shoutout po! Isabel Sicon from Zamboanga. Shoutout! Jen Huber from Virginia. Shoutout Kim po! Joy Dasa Fuerte. Shoutout po! Shoutout and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes, Tito makapilibis! Olivia, shoutout kaya ka Tito Mac, Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet Lumibaw, Shoutout Nani po! Kaluya, Lods Discarte, ayan, Ruby Garsalia, S. Garsalia, Camille Garsalia, and Garsalia from family from Nueva Ecija. Shoutout Shoutout baby, po. Tatanong mo shoutout. Yes, makapilibis agi sa aming pamami! Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga